I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Tara na po sa loob. Tayo po papasok na sa bahay niya. Pero hindi, magkano ako din yung wishing wheel. Baka para mag-turn ako road bike. Dress na para I love you. sumuhin pa ka muna, mamaya na yan. Magdasal ka muna. Sarado mo muna ito. Sarado mo muna. Yan o. Ito. Sige. Lahat po ng mga papasok dito magubot po ng mga sapatos, tsinelas, sandals. Tayo po magdasal ng taimtim. Magpasalamat kayo.
Bibulig niyan, yung ubo. Po ipapalabas na sa bahay na, pero Wala tayo. tambay mo tayo dito. Babe, tambay mo na Wala ko mga tayo. dito sa pwesto na nanay. Di ba dito madalas si nanay? Hindi, dito sa likod. Saan? Yan dyan? Ay. Wish daw sila dito sa wishing well. Mayroong bansang ano? May pariya siya? Binigyan ko siya 3 piso eh. Bansa, wait lang. Ay, tinagay agad. Mamaya, ibalik ka. Wait. Ibigyo kita dali. Ayun ang tilapiyang malaki oh. Bilis mo. Malabo ang tubig. Hindi masyadong kita yung kulay itim na isda po yan. Teka, bibigyo kita. Ah, laki ng tilapia. Ayan oh. Tilapia yung Pili ka, Oo. Ay, hindi kita. Ah, dito ako. Ay, nahulog. Nahulog. Ah, dali. Anong gagawin ko? Mabilis ka. Iska kung ano yung gusto mo. Pa ako. Wala kang barya? Wala. Kusa mo to? Hingin ka pang barya kay mama. Wala na akong barya. Eto pa, eto pa. Sado mo muna to. Ang galing. Pag nahuhulog na tunog. Ayun yung tilapiyang malaki. Yung kulay itim mo. Ay, hindi pala tilapia. Parang pating. Tatamaan ni kuya. Hindi. Pating na. Parang pating ayun oh. Oh, magkasawa. Daddy, pag nakatama ka ba na isa dyan, magtutupalis mo? Hindi. Ayaw. Ano, basta magantay ka lang. Huwag ka maiinip. Dito na, andito ang mga isda oh. Kami po'y